Hi guys! Welcome back to my channel! So for today's video, meron na tayong bagong video at gulo-gulo yung buhok ko. Huwag nyo nang pansinin yung buhok ko kasi kakagising ko lang. So for today's video, kahapon kasi napag-usapan yung kare-kare at balbacua. So ngayon naisipan ko na yun yung uulamin ko at magluluto ako ng kare-kare for today's video. So huwag na natin patagalin, samahan nyo na ako magluto ng kare-kare.
mag-like, comment, share, ring the bell, at higit sa lahat nakasubscribe